Hello! Now it's time to unbox again. Actually, nabuksan ko na to siya, re-unboxing. Yung term na ginamit ng isang kaibigan ko dito sa YT, shout out to Arnel Blanche, unboxing. So, we are now unboxing the Chadeng! The new GoPro 8. Hero 8. Actually, hindi na siya new kasi may GoPro 9 na. So, let's try to open this one. So, ang specs niya nito mga ka-project is first, Hyper Smooth 2.0 plus boost, time warp. Basahin ko na lang kung nandyan sa likod sa laptop ko. At 12 megapixel, 4K 60 ang video, plus slow-mo mode, touchscreen, and 10 meter na waterproof. Ganda, no? Ang problema lang natin dito sa GoPro, mga ka-project, is hindi ka pa natapos maligo, may lumabas na namang bago. So, every time, imagine, ito yung luma ko, ito yung pinakauna-unahan kong GoPro, yung Hero 3. Noong araw, sikat na sikat pa ito, pero I think in service na to siya sa akin for more than 10 years. Pero gumagana pa rin. Yung sabi ko nga sa isang vlog ko, ito, nabili ko noong March sa Bataan. So, ito yung pinaka-latest ko. We will open this one again together. So, ito yung samurai ko, mga ka-project. I-vlog ko kaya dito, no? Matigas na siya. So, ito yung laman niya, mga ka-project, ha. Ganda ng GoPro, no? Ganda ng the box is very neat and very of course very beautiful and presentable. So ang laman niya is of course the manual na hindi na natin binabasa, kaliwali na. Instructor manual. Tapos may isa siyang mount, may isa siyang helmet mount. Ito, curve. Pwede mo siyang ilagay sa helmet mo, either bike or motor helmet. Pwede mo din siyang ilagay sa dashboard ng sasakyan mo. ¿Entiendes? Okay, so ito instruction. Bakit may shadow na naman? May shadow kasi yung isang isang fluorescent ko dito sa kwarto ko napundi na. So tanggalin natin siya. So, ayan ito yung box. Pwede mo nito tanggalin sa yung box tapos ilagay mo na lang siya dyan. No. So, ito na yun mga ka-project, oh. Hero 8. Touchscreen. Ikumpara natin siya sa Kumpara natin siya sa Hero 3 Plus. Siyempre, ang Hero 3 Plus, mas malaki sa kanya kasi may casing. Diba? May casing. Yung pin ng Hero 3 Plus ko, social, aluminum. Pero kung tanggalin natin ng Hero 3 Plus, mas maliit pa siya sa... Pero ito na yung body ng 3 Plus.
Ito kasing sa sa Hero 8, kibali naka ano na siya, ito na yung buong body niya, hindi na siya kailangan ng casing. But of course, kailangan kung ako magbisikleta ako or mag anong activity diyan, kailangan ilagay ko to siya sa another protective case kaya baka magasgas yung ano niya, matumba pa ako diyan, matapon to, di nagkagasgas-gasgas na. See? Oh, mas malaki siya, no? Balik natin to. So, ngayon, yung ano niya, yung imbes na may ganito pa siya, oh, may folding, anong tawag dito, finger. Yung mga finger ng GoPro. Ito siya, may folding finger. See? Folding finger. Tapos, subukan natin siyang i-on, ha. Yung on niya na dito sa gilid. O, pwede din siyang i-on dito sa taas. Pero pag i-on natin siya dito sa taas, automatic siya sa, automatic siya sa yung fast video. So, dito natin siya, magamit tayo ang mag-on dito sa gilid. So, ayan. Cinematic, i-swipe lang natin. So, time-lapse mode. Kita nyo ba yan? Time-lapse mode. Ano ba to? Video mode. Tapos, photo mode. No, ang galing ano. Medyo ano pa siya, medyo bagsik pa siyang tignan. Oh. Turn off natin, ha. Hindi ma-turn off eh. Ngayon, subukan natin siya na ang video niya para ma-compare natin yung video nitong 3 tsaka itong 8. Actually, 3 plus. Hero 3 plus. Hero 8. Ma-compare natin ang video ng 8. Video, ang special feature niya nito mga ka-project is yung stability mode. So, mas stable siya kaysa yung isa. Hindi mo na kailangan ito ng stabilizer. So, nakasave ka na. Introductory price nito is around $400. Yaya yan, no? Pero okay na rin. Subukan natin siya. Subukan natin siyang video. Subukan natin siya yung picture. Subukan natin siya yung jump. Yung stability niya. Okay. Ha? So, ito yung video niya. Subukan din natin siya kagaya ng pagsubok natin sa GoPro 3 ko, ha. Oy, pantalon. Kung malinaw ba siya. Rick, gwapo yung GoPro ko, no? Hey! Ano ginagawa niya dyan? Ayun. Ang pinag-uusapan niya mga sindikato kayo, ha? Alam na tayo. Ha? Jadid. So, subukan natin bumaba na naman doon sa pinagdaanan natin. Check mic. By the way, ang speaker nito mga ka-project is nasa harap. Isubok natin mamaya sa audio kung klaro ba yung ano niya.
So, jumping test, jumping test, jumping test. Stability test. Go, baba tayo. Diyan o, jumping test ka dyan o. Okay? Subukan natin na. Pogi talaga siya. Baba naman tayo. Baba. Klaro talaga siya. I-attack natin yung mga coverage dito sa... Hoy mga vloggers! Monetize na tayong lahat ah! Yayaman na tayo! Hoy, yan si Papi ko, malaki na oh. Ikaw na lang GoPro. Ha? Sige, tinisting ko mo itong GoPro. Kaya pala, bago mo na eh. Tinisting ko muna itong mga ek natin dyan. Iingay namin ano. Puros mga mahondis yun, mga mahondis. Yung mahondis mga project, yan ang Arabic na engineer. Baba tayo, baba. Tignan natin yung effect niya kung sa labas tayo. Kung pareho pa ba siya sa GoPro 3 na medyo mabuhangin. So once again, nandito na tayo sa labas ng aming flat. Medyo gabi na eh. Oh, marami na sasakyan kumpara dun sa kahapon ano. So ito yung ano niya, yung video niya mas clear, mas klaro siya kumpara sa 3. Ano? Siyempre mas pogi siya, mahal tong hayop na to. Kaya kailangan mas nice yung performance niya, kundi itapo natin to sa basurahan. Oh, okay, balik na tayo sa taas. Tingnan natin kung effective ba. Doon lang tayo sa taas ah. No, mas stable siya no, yung stabilizer niya. Testing. Manghasol naman tayo dito sa ibang mga kwarto. Hindi wala ng tao, tulog na yata sila. Hey! Yan si Master Jeff. Wala namang tao. Wala. Tulog na si Mark, nag-practice ng mamatay. Kakapagod ng mag-akyat. Ay, sakay lang tayo ng ano. Oh. Open Sesame. So mas astig siya no. Nandito yung speaker niya mga ka-project ko. Tapos medyo robust siya ba. So kaya ano bang napindot ko? Nasa third floor kami. Kami ang nandun sa pinakataas. Mga choy na mga practicing, testing. Yung kasama ko pag-study sa office. So, hayon, kalas. So, okay na. Balik na tayo sa magulo kong part 2. Oh. Kalas.
Spinning, finish. Bye-bye.